What's good, YouTube? It's your boy Pinuno. Ngayong araw meron tayong pupuntahang lugar, no? Kasi marami akong nare-receive na email lately na tungkol sa mga medalyon, mga pangontra, kung anong pwedeng gamitin, kung anong pwedeng pangontra laban sa ganito o laban sa ganyan. Para isang bagsakan na lang, naisip ko na total pupunta rin naman ako sa lugar na yon. Bakit hindi ko pang gawing video para sa inyo, no? Para malinawan rin kayo. So, hintayin nyo guys, puntahan natin yung sinasabi kong lugar. Isasama ko kayo. Let's go. What's good, YouTube? Nandito na tayo sa sinasabi kong lugar na pupuntahan namin. Sinasabi ko sa inyo kanina. Medyo malaki na yung pagbabago nito kasi huling punta ko rito parang 5 years ago pa. Though kanina pa kami nandito pero kumain muna kasi kami. Ito, dito yata yun. Kasi pagdating namin gutom na gutom. Okay, ito yung sinasabi kong lugar. Malamang pamilyar na kayo rito, di ba? Quiapo Church. Know what's the place to be. Okay, dito tayo titingin. Dito kayo titingin ng mga iba't ibang medalyon o kung anong klase ng pangontra. Alam ko may mga lana dito pero hindi ko alam kung legit yun. Tingnan tayo rito. Kuya, meron kayong gumamela seles? Yung dito sa wala. Sige po, salamat po. Tignum, halo-halo, iba't ibang klase ng gamit nandito lahat. So pipili lang talaga kayo kung ano yung tingin yung pakiramdam nyo okay sa inyo. Hanap lang tayo rito. Wait lang. Meron palang tao, dalawa palang tao doon. Sorry. Kaya po isa, isang binili. Welcome. Dito po sa side. Kayo ba ito? Anong to lang is it? Ahas. Ahas? Magkano itong seles ate? Kailan to 75 pa to? Kailan te? 75? Ha? 75? Okay, kuna nga isa. Wala ito na. Labay team. Ganyan, okay na yung ganyan. Oo. Ibang klase tignan mo to. Santo Niñong Hubo. Ito, San Benito. Ito, ngayon ko lang nakita to. Sator. Yun o, third eye yan kuya. 75. Kumuha rin ako San Benito, kuya. Yan, 50. Ito na ba yung pinakamaliit? Dito kuya, Ay, mas pinakamaliit. maliit. Siguro dito tayo, sa medium size. Yan. May bendisyon na ba to? Wala pa. Holy water lang kuya, ikaw na magbasa para mas yung blessings maganda para sa'yo. May orasyon ka nito, kuya? Isang naman namin lang yung prayer ko niya. Wala ka nung Latin. Wala man Latin yan. Ang gusto mo kompleto, wala na ng Latin. Ito lang ang kunin mo kuya. Gano'n naman niya pag ganyan? Ay, ito boy ko. Buhay yan, kasi nandiyan na nila sa paglalagi. Oo. Magkano ganito? Dito na lang sa'yo ng 1,200. Kasi plating na taso siya. Tsaka makikita mo dyan yung kahit dito malayo, nakabasa ko yung Oo nga, malinaw. Lagyan natin sa YouTube channel, kuya, baka may okay, punta kayo kay kuya. 1 to 2, kompleto na. May orasyon na mababasa nyo lahat. 1, 2 kay kuya. Pero dito yung kukunin natin. Dito tayo. Kunin mo na para sample mo. Kasi basta kami ganito dati ko dati. Oo nga, maganda nga eh.
Kasama to. 7 naman. 7 Indian. Itong susi. Magkano to kuya? Pag ano, magkakaiba? Ito, Iba-iba na presyo. 1.5 to. Ito hanggang 1.2. Ito naman siya, 72 links. Yung kinito? Hindi. Yung sama. Patulad na itong isa. Ito kasi sentibunos. Lahat na niya. Kasi marami ang bibili isang binito kuya. Mga 7 siguro ganito. No? Ako na lang magdadasal siguro. Sige. Kuya, kuha ko nito kayo. Magkano isa niyan? Yung mga discount sa ito. Buhay ko ba yun? Na-adjust naman to eh, no? Oo. Ayan. Ayan, good. Kano yan lahat? Kano bigay mo din Ting? Wala pa? Wala pa. 55 daw eh. Ito kasi ano eh. Sige, bigay mo na. Ano? Sino plastic ko? Plastic yan. Wala, sunod na. Bambaba rito ah. Isa 120 daw eh. Sa SM ko na pupunta eh. Ito, Divisoria to, yun SM. Pero kuya, babalikan ko yun. No? Oo. Pagka may ano ka, pwede mo kumunta kayo. Wala ka ba kahit yung basag lang? Hindi ako Hindi ka nabibigay, no? Pero may alam mo, uwi. Hindi ka lang nabibigay. Meron tayong ano lang ganito, pang negosyo man. Ah. Negosyo. Correct sa inyo. Pagka sa mga ano, Kumbate eh. tayo Nila. Patay ka rolyo. Patay ka 400. Pwede naman ito. 50 na lang. Gusto ko pang dadasalan to. Wala ka ba rito kuya nung ano? Lana. Ito lana? Sampagita yan. Sampagita, lana. So kung may mga kapitbahay kayong aswang, you know the drill. Okay na boss? Okay. Salamat. Okay, since nakabili na tayo ng medalyon, tsaka ng ito siya. Kompleto na, nakabili na tayo ng medalyon, tsaka gumamela seles. Kaya sinasabi ko dito pinakamagandang mamili sa Quiapo. Kasi rekta, kahit yung binili ko, di ba narinig nyo naman sabi ni Kuya, hindi pa raw buhay kasi hindi klaro yung mga salita ng medalyon. Though alam ko na yung dasal kasi nito, mula bata pa kasi ako, ito na yung ginagamit ko. So, papasok muna tayo ng simbahan. Tapos, dadasalan ko siya. Lahat, pati yung gumamela seles. Papabless din natin. So, yun. Yun yung advantage. Kaya magandang bumili rito sa Quiapo. Yan, wait lang. O mahal na pong Jesus sa Panginoon, inihayag mo sa aming Bago. Holy water para sa mga medalyon. Singit ko lang to sa ano, sa vlog natin, no. Ayan, itong Vienna Bakery kung nababasa ninyo. Isa yan sa mga pinupuntahan ko rito sa Quiapo. Pero huling kain ko dito, parang 5 years ago. Saka may papakita ko sa inyo after namin kumain dito sa bakery. Teka lang. Ano, naghihintay na lang kami ng Grab ngayon. Kanina nakita nyo ako sa simbahan na nananalangin, no? Though Tagalog lang naman yun, tsaka konting pambuhay sa San Benito. Paglabas namin ng simbahan, nakalimutan ko na wala palang tali yung mga medalyon. So, ang ginawa ko, bumili ako ng medalyon. Bumili ako ng tali para sa medalyon. Pang 7 medalyon na tali na to. Tapos, bumili ako ng sinukuan. Yan.
sinukuan. Kung di nyo na itatanong kasi merong problemang spiritual din si Ermats eh. Mamaya papaliwanag ko sa inyo. Tsaka yung review ko sa mga pinagkukuha ko, yung mga Gumamela Celes, sinukuan, tsaka medalyon na San Benito. Mamaya papaliwanag ko sa inyo lahat yun. So, tayo nyo. Okay guys, andito na ako ngayon sa bahay. Sasabihin ko lang sa inyo kung bakit ito yung mga napili kong alam kong mabisang pangontra. Kasi lalo na to, itong Gumamela Celes. Kahit hindi niyo na siya dasalan, buhay na gamit to eh. Pero syempre, kailangan nyo pa rin bendisyonan sa simbahan para talagang magamit mo 100%. Sinusuot lang siya. Kung napapansin nyo, may mga baby na ganito eh. Yung may mga suot sila na mas maliliit na ganyan. Tapos meron dito sa dulo, meron yung parang pulang unan. Yun, pangontra yun sa mga maligno, spirito, yung mga gusto mambati sa kanila para hindi umiyak. Kasi karamihan sa mga baby, di ba? Pag nababate, iyak ng iyak, suka ng suka, tapos masakit yung tiyan. Yun. So, sa matatanda, effective din to, lalo na pag yung may kulam, no? Ito. Ang tawag dito, Gumamela Celes. Yan. Hanapin nyo sa Quiapo, marami to nagkalat. Tapos, ang next naman natin, ito. Tinan nyo yan. Itim yan mula sa pinaka-loob, pinaka-ugat. Ang tawag dito, sinukuan. May isa pang tawag dito eh. Bukod sa sinukuan, tawag sa kanya, letter P yung simula eh. Nakalimutan ko, basta may isa pang tawag dito. Ito sobrang effective din to, lalo na sa mga bad spirits. May origin to, hindi ko lang alam kung ano. I-google nyo. May top 10 do na importanteng malaman nyo kung bakit sobrang effective tong sinukuan. Subok na rin to. Minsan ginagamit din to ng mga albularyo eh. Iba pa rin to sa dignum. Though pareho silang kahoy tsaka itim, pero iba pa rin yung dignum. Ito sinukuan to. Pansinin nyo yung ano niya, yung kulay ng balat niya. Makintab, tas pakinggan nyo magaspang. Ayan o. Magaspang siya. Iba yung texture niya. So, ang gagawin ko ngayon dito, hatiin ko to. Siguro mga ganito kaliliit. Yan. Yan, ganyan. Tapos, ikakalat ko sa buong bahay, sa mga, lalagay ko sa bintana, dun sa kwarto ng mama ko. Kasi, alam nyo, may nakukwento sa akin yung mama ko minsan. Kapag mag-isa lang daw siya sa kwarto, tapos, pinubuksan yung aircon, sarado lahat yung papa ko, kunyari nasa labas. May naririnig daw siyang tumatawag ng pangalan niya sa may tapat. Kung naalala nyo yung kwento kong tapat 1, tapat 2. Hindi ko alam nga may tapat 3 ako eh. Basta hanggang tapat 2 lang yata yun. Basta yun. Lagi raw siya may naririnig na tumatawag ng pangalan niya. Tapos kapag sisilip siya doon, nare-relax siya. Pakiramdam niya nare-relax siya. So kailangan lagi mangyayari sa kanya, sisilip siya doon para makatulog siya. So para sa akin hindi normal yun eh. Yun. Kaya hahati-hatiin ko to. Hindi ko alam kung mga ilang peraso magagawa ko. Siguro mga 10 o 15. Kasi kakalat ko sa buong bahay namin. Magandang pantaboy din to eh. Hanapin nyo, sinukuan. Yung mga naunang tindahan doon, di ba, simbahan yung front. Sa gilid yung mga naunang, walang mga ganito. Wala. Di nyo makikita to. Siguro pasok pa kayo ng dulo. Yun, doon siya sa mga pinakaliblib na. Okay, ito naman. Ito yung pinaka-controversial sa channel ko eh. Yung pagpili ng medalyon. Ako personally, may mga nababasa rin ako na kapag daw ba pinakita yung itsura ng medalyon, hindi na raw gagana yon. Hindi. Karamihan naman ng medalyon pare-parehas yung itsura eh. Ang pinaka bawal lang dyan pag yung hawakan ng babae. Yun yung alam kong kasabihan ng mga manggagamot na huwag ipapahawak sa babae tsaka huwag ipapahawak sa bata. Kaya babae man yan o lalaki, basta huwag yung ipapahawak sa bata. Kasi lahat ng naipon mo enerhiya doon, yung pondo, hihigupin nun. So ito, ako personally ko to, personal pick ko to. Ayan siya. Ito, ayan. Kalam. Yan. Saint Benedict o San Benito. Yang CSPB na yan, may meaning yan. Yan, yung mga letra na yan, may mga ibig sabihin yan. Lahat yan, meron ako. Yan. Kaya alam ko yung dasal nitong San Benito. Kaya ako naman siya naging personal pick.
hindi ibig sabihin no na ito na yung pinaka malakas na gamit, yung pinaka sobrang effective. Hindi nyo ganun dapat tinitingnan yung mga medalyon o mga gimat o mga mutya. Tingnan nyo siya kung pakiramdaman nyo. Yun yung unang-una nyong gagawin. Dapat pakiramdaman ninyo yung gamit ninyo or yung magiging gamit ninyo. Kasi karamihan sa atin pag narinig na, uy, ang lakas daw ng medalyon ni ganito ah. Ang lakas daw ni medalyon ng ganyan ah. Kunin ko kaya yun, aralin ko kaya, pero hindi nyo alam kasi yung balik eh. 'Di ba? Meron talaga, may mga sobrang lalakas, pero lahat yun may balik. Yung San Benito kasi, malakas to, talagang pangontra lang siya. Hindi siya pwedeng, takot nga demonyo rito eh, kung tutuusin. Pero yung laban-laban na, yung mga aswang-aswang na mga naririnig sa mga kwento-kwento ko, siguro matatakot sila rito. Pero hindi yung ewan ko, ang hirap kasing ipaliwanag eh. Kasi nakakalak sa utak natin yung paspadahan, saksak-saksakan. Di ako fan ng ganun eh. May mga naririnig kasi akong ganung fiction. So iniisip kasi ng ibang listeners, pwedeng magkatotoo yun. Tapos anong nangyayari, pag napakinggan yung fiction na kwento sa ibang channel, mapapakinggan nyo sa akin, gusto ganun din. Eh, alam nyo naman tayo, di ba? True story tayo. So, walang ganung ganap. Ito, iiwas ka lang niya. Iiwas ka niya. Tapos kapag may mga, ito subok na to eh, yung San Benito. Kasi ilang beses na kaming napunta kung saan-saan, lalo na sa San Mateo. One time naglakad kami doon sa Ilog. Ilog yun eh. Tapos naliligaw na kami. Ang nauna ron, si James tsaka yung katulong namin sa Ate Inday. Kung naalala nyo sa Ate Inday sa mga previous story ko. Yung San Benito ko medalyon na bronze, yun yung pangalawa kong medalyon eh. Sobrang init niya. Ang init na, tapos parang nagkakaroon na ako ng butas dito. Tapos may mga bukol-bukol na ako dyan dahil sa sobrang init. So ang ginawa ko, nilabas ko. Nung nilabas ko siya sa damit ko, yun, nakauwi kami. Pero paikot-ikot kami sa ilog, siguro mga 2 hours, 3 hours kami naglalakad magpipinsan. Puro pa kami bata noon. Ako, si Lolo Pepe, si Ate Strike, si Dayan. Basta yun. Kaya sobrang subok na subok ko yung San Benito. Tsaka kabisado ko kasi yung dasal nito eh. Alam ko yung basag, alam ko yung susi, alam ko yung 7 cruces, 9 cruces. Kaya ito talaga, kaya ko siyang buhayin. Kaya kong panindigan na dasalan siya araw-araw. Alam ko na yung mga dapat kong gawin. Kaya ito talaga ang personal pick ko, yung San Benito. Ako naman, ang may sasuggest ko sa inyo, kung pipili kayo ng gamit or medalyon or mga kung klase ng pangontra, ang unang-una ninyong gagawin, pakiramdaman nyo muna. Mararamdaman nyo yun sa sarili ninyo eh. Kunyari, may nakita kayo yung medalyon ng Infinito, pakiramdaman ninyo. Kung alam nyo para sa inyo, edi go, di ba? Pero kung medyo tagilid alanganin, huwag nyong kukunin. Tsaka may mga antingero na nagtitinda. Yan, sobrang daming nagtitinda. Kasi kasali rin ako sa mga ano nun, sa mga page nila. So nakikita ko yung mga bentahan, yung sinasabi na kompleto ng talandro, kompleto ng basag, kompleto ng susi. Nakikita ko naman, marami talaga, marami kang babasahin, marami kang aaralin. Pero bibilihin mo. Hindi ko lang alam, may tag 5,000, 10,000, iba-iba ng presyo. Depende sa gusto mo. So yun, hindi ko sinasabing huwag kayong bibili sa mga yun. Wala akong sinabing ganun. Ang sa akin lang, papakiramdaman ninyo. Kung alam nyo para sa inyo, edi go. Kung medyo tagilid yung pakiramdam nyo para sa gamit na yon, pili kayo ng iba. Marami namang options eh. Maraming pwedeng maging gamit pang personal. Pero yun nga, once na nakapili ka, dapat deboto ka na. Yung talagang kakaririn mo siya. Hindi yung napili mo lang kasi narinig mo malakas. Napili mo lang kasi alam mong kontra sa ganito, sa ganyan. Dapat magdadasal ka rin. Dapat lagi kang tatawag sa kanya. Hindi yung porket hawak mo na binigay na sa'yo ng mga gamot, yung talandro, yung mga basag, yun lang yung ulit-ulitin mo. Hindi, haluan mo rin talaga ng dasal na tatawag ka kay Jesus. Yun. Sobrang importante yun. Kaya yun guys, siguro matitigil na yung mga tanong-tanong kung ano ba yung pinakamalakas na gamit, pinakamalakas na medalyon, gusto ko magkaroon ng ganun, ganyan. Lahat yan, mapapakinabangan ninyo, lahat yan may kanya-kanyang gamit. So, depende na lang talaga sa inyo kung ano yung pangangailangan ninyo. So, yun. Kita-kits na lang ulit. Pag may mga nakita pa ako mga majority na tanong, pipilitin nating sagutin. So, sa ngayon, yan na muna. Salamat!